Alright, thank you, thank you. Ako po tayo dito. What's up? What's up? So, magandang hapon sa inyong lahat. This is Kasero Moto Vlog. Magandang hapon. Welcome to my channel. So, for today's vlog, so may pupuntahan lang ako. So, puntahan ko lang yung shop ni Paulo Ubusa. Dito lang banda sa may amin yun eh. Pero pupuntahan ko ngayon, pupuntahan ko kung anong mabibili natin o anong makukuha natin item doon para sa pagmumotor. Pero ang pakay talaga natin doon is matingnan lang yung shop niya. Paratis isa siyang vlogger na medyo sikat na rin. Malaki na rin yung bahay niya. Kasamahan nila sa tawag niyo sa squad. Yung nila Jawo, nila GPT. Alright, yun, magkakasama sila. So puntaan natin yung shop niya. Dito lang naman banda sa may Paranaque, sa may SMBF. Pupunta din naman ako ng BF. May asikasuhin lang ako doon, may pupuntahan na ako doon. So dadaanan na natin yung shop niya ngayon para makadaan na rin sa shop niya. So let's go. Hindi ko na puputulin itong vlog na to. Papuputulin natin sa loob ng BF siguro. So dito, yan. So ACQ pa rin tayo ngayon. It's Sunday today. Yan, 2021. So 15 ngayon. So bukas 16 pasok na naman. So ito Sunday ngayon, 16 August 16. So punta natin si Paulo Busa. Alright, yan lang naman dun sa may tawag dun sa may SMBF. Alright, so maya patay muna natin yung video. Ayan guys, tayo nasa mall tayo sa SM Mall. Walang katao-tao, sarado yung ibang mga store. So nag-work tayo sa group kasi nawalan ako ng internet. Kaya munta tayo dito sa mall. Pasok tayo. Guys, nakikita mo, hindi ko ngayon ha. Walang katao-tao sa mall. Grabe. Ayan, konti lang yung tao. Ikalang pa rin. Ayan. So ba, anong yun? Araw yan. Restaurant, mga American drugs, ganyan, gumagana lang. Pero yung mga talagang mga tindahan na medyo hindi pa talaga yung mga damit, tindahan ng mga damit, tindahan ng mga kung ano-ano, wala pa talaga. Ayun, magpatila muna tayo dito. Ang lakas ng ulan. Shoutout sa mga ano ngayon, ingat-ingat ng mga boss, mga Grab, Lalamove. Ingat-ingat lang sila. Ingat. Ayun mga katuloy, dito muna tayo, tambay muna tayo dito. Umulan eh. Yan ang mahirap sa nagmumotor talaga. Pag wala kang dalang kapote, medyo tambay ka muna. Kasi siyempre pagka umulan,
Oh, basa ka. So, patilain muna natin yung ulan, medyo pa konti-konti. Hindi na kung kaya nang ratratin para hindi tayo mabasa. Saka tayo susugod sa ulan. So ayan lang naman ang ni Paolo Cubosa. Diyan banda. Diyan lang sila. So nakakaabala ba tayo dito? Nakakaabala tayo ng konti Tabi-tabi natin. Alright. Tabi natin konti. Yan. Mamaya guys. Ayan. Pwede na siguro. Tumila na yung ulan. Pwede nang ratratin to. Medyo umano na. Alright, go. Diretso tayo. Yan. So dito guys, dito lang naman ang ni Paolo. Ay shit, mama. Ayun. Dito yung tindahan ni Paolo. So tingnan natin kung open ba sila. Open sila guys. Ayun open. Tingnan natin kung nandyan ba si Paolo. Nandyan si Paolo. Ayos Wala, tingnan na tayo. Alright. Tingnan na tayo kung meron. Ganda ng ninja niya Ayos So dito tayo sa loob. Ganda ng ninja ni Paolo. Pangalan lang. Ayan, kausap ko si Paolo. Hello. Yan, ang tawag ko sa mga subscriber mo. Kaskasero. Mga kaskasero. Alam ko, yun ang pangalan niya pero hindi yan kaskasero. Parang sabi ni Tang Biolo na yun Oo. Sabi na si Tang Biolo. Okay. Oo. Sa Mote on Wheels, nakapunta na rin ako, bumili ako ng nila. A-Boy. Nabili ko. Pero bili pa ako sa mga katulad nila. Ayun yung subscriber mo, brother. Wala pa 1,000 pa na ako. Oo, wala problema yun kasi ako, isipin nyo guys, 49 subscriber, 2 buwan, hindi mga. Wala halong video. 2 buwan ako, 3 buwan, bago umangat yung 800. Oo, yun. Ako 49 na stock, ewan kung bakit ko lang nagsusubscribe. 49 subscriber? Walang maangat. Bago umangat. Nung nagtalungan lang ako ni Jao Motovlog na nag-400 stocks. Pero talaga 49 na 2 months walang umangat. Walang nanonood, walang isip. Ayun, narinig nyo guys. Pero, tingnan lang. hindi ka susuko, di ba? Sa mga baguhan na pag may pangarap kayo, walang sukuan, di ba? Kasi ang tunay yung kalaban, sarili nyo lang. Pag talagang wala, no? Pag tumigil kayo, wala talaga. Ayan, kaskasero. Ayan, Subscribe. Yan, subscribe nyo. Tapos, yan, para pag may mga bago kang videos, nakikita ko. Ayan, nakasubscribe na ako sa'yo thank you very much. Oo, thank you. Kayo, DPT. Kung magagawin nyo lang to, huwag nyo isipin yung pera. Kasi totoo, walang pera. Ano lang. Ako nga. Mabila. Ako matanda na ako. 51 years old na ako. Pero lumalaban pa rin ako sa ganito. Ganito pa rin. Ano lang? Parang may grupo din kami. 3M, Metro Manila Motovlogger. Very good. Yung ano namin. Patuloy naman, active naman. Na-prank nga namin si Joe nung nakataan. Kaya lang wala siya doon, yung asawa niya lang. Kaya gano'n. Tuloy-tuloy lang ako magsusuko kasi... Kamusta ka dyan lang ako? Very good. Kaya naman ngayon ka lang tumala. Yun nga dapat. Nakita ko lang yung vlog ng sige ng vlog kayo nung... Build Motovlog. Yun. Nakita ko lang nung shop. Ibig sabihin ko lang pala yung Wala pa ako. Medyo ako yung market ko. Para pumunta sila rito yung taga-Paranaque. Di ba? Pero mo, nag-ano lang ako dun sa napanood ko lang yun. Saka ko nalaman na dito pala yung shop mo. Di ba? Kaya bumisita. Galing kasi ako ng SM. May isikasong internet ko na nawala. So sabi ko, padalaw ka, sabi ko daanan ko si Paolo. Thank you very much. At tanong mo na rin sa kanya kung baka pa yung mag-ano. Dito naman kilala naman si Big Mike. Pakita mo pa. Yeah, siya yung mag-aasikaso ng maintenance mo. At 20 years experience yan. Yan, 20 years experience. Naging champion ng Hapoline. Yun. Super mechanic.
Okay. Super mechanic. Castrol Super Ayun. Mechanic. So guys, kung magpagawa kayo, dito lang kayo kay Paolo. Kung tagang Paranaque, support natin si Paolo sa... At hindi kami nananaga ng service fee. Naka Ayun. 25% po kami lagi. Habang buhay na tayo. Tsaka actual naman nakikita eh. Actual din sa cost. Oo, makikita nyo talaga. Natrabaho yung ito. Hindi kami basta-basta magpapalit. Basta sasabihin. Kailangan actual kahit Correct. binababa ko yung makina gusto ko kayo. Para walang hidden yung Ayan, maganda yan. sira, yun lang tayo. Yun lang ang papalitan. With 1 month warranty pa ako sa trabaho. Oo, All yun. expenses yun. Basta hindi nyo pwede galaw sa ibang... Tsaka kung lahat dito inabil. Ayun, dito ano. So meron ka rin palang ano dito, di ba? Yung papalit sa gilid. Keso, Yun. meron. Meron din siya dito eh. Meron. Kaso... Dry face pulley na lang available ko. Very Tsaka sa bola. Ayan. May bola pa ba? wala na sir. Oo. Yan, center screen, touch screen yung mga available. Kukuha tayo kayo no, Masato. Masato. Masato pala galing. Masato Fernando galing. Hindi kay ano? Kay- Speed tone. Hindi. Kaloocan. Iba. Ito sa kanya, avocado ata sa ano. Hindi ko alam kung ano yung gamit. May sarili siya eh. John Grasa. Ano bang gamit? Sarili yung may Ay, sarili. Ayun. Sarili tabas na yun. Sariling tama. Kay MM. The group. Hindi, kay Nicky Maso yun. Iba kasi ano, di ba? Oo, ginako. Kasi sa akin, avocado, PT Works eh. Tundo kami dahil. Oo, uso rin yung avocado eh. Maganda rin daw yung avocado eh. Okay yun. Di ba maganda rin yun? RSA. Pero ano di ba siya, doon kung ano? nagpagawa kay ano? Pero Kay ito, tested window namin. shop. Window shop? Oo. Yung may ano? Tested avocado namin, din. 30 kilometers nagahan na siya. Bigay niya. Ganun? Si Pwede. Peso. Mabilis kumikap lalo yung makina. Okay. Sige. Oo, next Dito, time. ako kayo dito. Malapit lang naman ako dyan. Ako sa may barangay. Oo. Marami tayong mga ano dito, ano nga pala pare, pag nagpa-referral ka, Ayun, repair. kaya may referral ka na tropa, maintenance, full maintenance, may libre ka ng linis pang bilis. Yun oh. Pag na-refer tayo, kapag mo ng full maintenance. Yun. Diba? Ngayon, pag nag-refer ka ulit, may item na naman ulit na pwede mo. Meron tayo. Ayan, ganyan. Ayun, maganda yan. Bibigyan, Pero mura lang ng ano mo, di ba? Benta mo dyan? 199 lang. 199, oh, yun. Sa iba, 250, 350, sa amin 199. Saan ba yan? Sa helmet, di ba? Sa pang ano. Ayun, yung shop ni ano, Paolo. Sorry at magulo. Oh, Napagawa daw sila eh. So ayan. Ubus na Ganda. yung mga stocks ng GT namin. So guys, punta lang kayo dito. Mabibigyan ba natin ng discount? For delivery riders, 10%. Yan. Matic po yan, matic. Ayun yung delivery riders daw. Ayun, mga kasama natin sa 3M squad. Mga Grab riders. Mga Grab sila eh, yung iba. Mga kasama namin mga Grab. 10%. Tapos yung referral, iba pa yung referral. Pag naka-refer sila isa, may COVID helmet naman sila. Ayun no. Ayun na, narinig nyo guys. Sa maintenance natin, first five is less than 35%. Yun. Galing siya ng 1,500, kaya 70%. Ayun, tuloy-tuloy nyo lang. Mga 3M, no? 3M squad. Mga nangangarap po. Ayan, mga aspiring motovlogger. Sabi nila, hindi daw totoo na galing sa Mr. Speedy yung big bike po. Ayun, big bag ni Paolo. Ito pa, pakita ko. Ayun, kita natin yung big bag ni Paolo. Marami po nagsasabi na ito pong big bike ko Ayun oh. nagsimula po yan sa pag-Mr. Speedy. Maniwala kayo sa hindi. Super speedy. Dahil po nung tapat mo sa akin. Ipon. Yung pag-Mr. Speedy ko po dati dahil nag-ECQ, ako'y nakasilog na lumabas. Kasi ako po'y galing sa corporate world. Yan, sales manager po ako ng isang kumpanya. Ayan. Ayun nga, dahil tulak din ng everyday expenses, kailangan ko lumabas para... Sabi ko, ang hirap maging Mr. Speedy. Kasi isipin mo, kita ka 1,000 to 1,500 per day. Ayun nga. Sabi ko, hindi pwede ganito. Paano ko papaikutin itong 1,500? Yung isang linggo ko, paano ko papaikutin? Nag-negosyo po ako na kung ano-ano. Hanggang sa nakuha ko yung break ko doon sa pagtataho. Totoo ka rin? Alam mo yung chill Ah, taho? oo. Yan. Oo. Dati 100 pieces nilidispose ko sa subdivision lang namin. Sabi ko, bakit hindi ko gawin, lahat ng village may reseller ko. Doon ko po na, Ayun, no? awa naman ng Diyos, lumago yung pera ko doon. Tapos, Dumating pa si Gilly, nagkaroon po ako nito. sa helmet yun, di ba? Sabi nga ng asawa ko buong savings mo sa So pa yung sa Geely na yun, online ano yun, helmet ganun. kasama yon plus yung TF nila sa akin.
Ah, Hindi okay. yung brand ambassador. Isang bilang brand Ah. sa binabayaran nila, bibinayaran na ako sa isang tao, tapos yung pagbebenta ko ng helmet na reseller lang ako dati, online lang yun. Online. Authorized dealer na. Authorized Ah, distributor authorized. lang, di lang dealer. Tapos yun, yung medyo naipon ko doon sa pagtatawa ng pieces. Yun. Ayun, maganda yun kasi pag-usapan na natin yung helmet na yun. May bala kasi din akong online. Oo, ayan, no Online problem. shilling. Matutulungan. Baka sakali, babalik ako dito sa'yo, Pao. Oo, mag-usap tayo para... Sa tayo. Oo, Kasi naman ako eh. Nagsimula po talaga ako sa pasampu-sampu lang. Yun. Pero masaya po ako nung makabenta ako sa isang araw 10, tapos tuloy ako. Hanggang sila makikilala. So yan. Kung kayo sumuko, tuloy-tuloy lang po ang laban. Tapos yun po kasi mentality ko, paano mo palalaking itong pera. Yun. Hindi lang makontento ka sa ganito sa araw-araw. Paano mo pala, dodoble and triple. Ayun. Ganun po yung mentality ko. Yung day shield pa nga lang bro, bili ko 30 pesos, nabibenta ako 150. Dati ay face shield nabibenta ako. Facial. unang Nagbibenta ka rin ng facial. Oo, dati. Yung unang ECQ, malaki yun, malaki. Ayun. Ngayon, 10 piso na lang. Iba yun. Hindi lang kumita ng malaki nung lalabog rider pa ako. Ganyan din. So, dumaan din kayo sa mga ganyan ha? Dumaan din pala kayo sa mga... Lahat po nahirapan ngayon. Mahirap talaga sa ECQ. Kasi ako Mahirap. may sarili akong shop, nagsarado ako ng ECQ. Naglalamog rider ako eh. Yung time na yun. Ayun. Kaya marami rin sinuwerte, maraming ano. Oo, marami din na Ayun, lugi. Bawat problema may oportunidad. Uh, Bago ko lang sinabi, ang dandal ko. Ito talaga si Gusto pa. Basta never give up lagi. Ayan. At bro, goods Oo. na. Ano Ayun natin yan. Oo. Big Mike, pasok. Thank you bro. Sige, sige, sige. Sa harapan, sir. So right guys, oh. Ito yung motor ni Paolo. So, yan guys, oh. Ganda, di ba? 600 600cc. 600cc ba to? 636. 636. Ayan, oh, Ninja. 636 inch. Ayan. 636cc. Ninja. Sige, ako mag-give. Ikaw na! Ah, masubukan natin yung ano. Yan. Banat pare, banat. Ay, naka-neutral. Ah, Naka-neutral, oh, sige pare, banat. Eh. Ayos. Sige, sakit mo pare, sakit mo. Okay. Okay. Thank you very much. Alright, alright. Thank you, thank you. Ah, si Paolo, grabe. Grabe yung motor ni Paolo. Oh. Sarap. Eh. Ayan guys, change oil tayo. Kaya Paolo. Dito sa Auto Bay. Ayan ang SM dito, SM. SM Sukat. SMBF pala, SMBF. Harap lang siya ng GPI dito. Ayan. Yan, Auto Bay. Ito yung motor natin. Kaskasero. Yan yung mekaniko nila. Chief mechanic. Chief mechanic nila yan sa loob. Gusto nyo pumunta dito kay Paolo. Ayan, kapag-puso mo tayo. Bakit? Kainin yan. Pagdaan ko, sabi ko. Ito yung shop ko, hindi mo makilala. Saan natin? So magditikit tayo ng sticker dito kay Paolo. Ang daming sticker oh. Dito oh. Ayan ang mga sticker ng mga ano. Pa, magdikit lang ako sticker ah. Pati din sir sa ano, sa Picola rin. Ayan, chip pa ano nga, chip. Hawak ka mga chip. Ayan, ito yung chip mechanic ni Paolo. Ayan, didikit tayo. Welcome na welcome po sa Autobay. Kaskasero Motovlog. Lahat ng mga ano, Oo, lahat po ng motovlogger natin dito.
Sa Wall of Fame natin. Dito? World of Fame. Taas na, no? Bahala na po kayo, sir. Kahit saan po dyan. Magsiset pa lang ako kasi ng panibago uli niyan eh. Kasi hindi na kasya. Ayan nga. Yan, sir, oh. Lagay tayo dito. Yan, dito. Lagay tayo dito. Dito tayo sa ika. Yan ah. Oh. Yes. Yan, dito tayo pa, Paolo. Alright. Grabe talaga yung tunog. Grabe talaga. Bomba. Yan guys, mga helmet ni Paolo. Ayan, mga helmet nila. Alright, kung hindi pa kayo nakakapunta rito, punta na kayo ha. So guys, kung hindi pa kayo nag-subscribe sa channel natin, subscribe na kayo. Hit nyo yung notification bell na para ma-notify kayo palagi sa mga video natin. Alright, thank you very much. Alright guys, tapos na tayo dito sa change oil natin kay Paolo Ubusa. Alright, sa shop niya. So mura lang. Gumastos lang ako ng mga 600 plus sa maintenance ko, sa change oil ko. Kasama na yung gear oil doon. Saka kasama na rin yung mekaniko. So guys, kung gusto niyo pumunta dito sa may kay shop ni Paolo Busa sa may SM Sukat, SMBF dito lang sa highway. So hindi pa sila sarado, available sila. Bukas siguro pwede pa. Alright. So hanggang dito na lang siguro. Dito na natin puputulin yung vlog natin. Salamat kay Paolo. Nakakwentuhan ng maganda. Mabait naman pala si Paolo eh. Mabait si Paolo. Okay naman. So nakapag ano pa tayo sa motor niya, yung 635cc na H2. Galing, ganda. Parang gusto ko na kumuha talaga ng ano eh. Big bike, pero hindi pa namin makakakuha ngayon dahil wala pa tayong budget. Alright, so dito na lang. This is Kats Kagayo Motovlog. Signing up. Peace. Alright, nakalimutan ko palang shoutout mga paps, yung mga paps natin, mga kasama natin sa 3M squad. So sa Metro Manila Motovlogger, so 3M squad. Sila Tropa Moto, Travelin Moto, Kim Vlog, Kois Motovlog, NYT, ano ba ba? Pitcher mong gala. Alright, shout out sa lahat. So yun, mga paps, gusto nyong pumunta kay Paolo, malapit lang dito sa may amin. Malapit lang yung shop niya. Alright, so mabait naman. Okay naman makausap. So nakapag-change oil na tayo kanina, nagpalit tayo ng langis ni Paolo. Marami silang ano doon, binibenta doon. Marami helmet, mga ano, basta mga motor lahat. So let's go. Alright, tapos na rin yung ano natin, vlog natin. Kaya siningit ko lang to, yung shoutout natin sa mga tropa nating motovlogger, 3M squad. Kaya yun. So dito na lang, hanggang dito na lang siguro. This is Kats Kagayo Motovlog. Signing up. Peace.